Lumipat ulit ng pwesto. Ayan, dito naman ulit. Malawak tong ano, tong palengke ng ano ng Commonwealth, mga manay. Doon kami sa ano, sa una, doon kami sa bungad. Doon sa may tindahan ng mga isda. Then pumasok kami rito sa may tindahan din ng isda. Ngayon pababa kami. Tindahan pa rin. Sa bagay ito ngayon mga tinda ng mga nyo. Yan, may mabul pa. Bigay pa ng 100.
babalik ka tayo.